Uy, Yutong yun. Tama kayo. Ikaw na gitong, imuha na gitong. Ako ang padawag gani. Gumani ba daw? Patay na ng Trisio. Litsang, no? Sa krisin eh. Wala na. Basta mauna. Glass ba namang natana. Wala na. Lisod mga 14. Kita, atong sir. Usahin na ko na. Sir, mabangan ka na ko. Pagkakas, bidas to dulu. Kapit ang sisi, ano? Grabe. Grabe, grabe, bakit? Grabe mo, claim na siya plano. Ikaw may tira na mo, ginaplan yun. Mahilaw ni mong pitik na. Isa ron na siya bang nagunta o masakto lang yun. Wakli na siya, wakli. Atras mo na gon? Lam-lam lang ka. Wakli ka na siya. Badong na siya 14. Bangag yun. Takot yun. Nila mo baga, buka patay yun. Mura sa, nakatira po may flashball. Saan pa kayo ito naging laapin? Saan ko pala yun? Basa na kayo ito niya. Igo yung ka-trace yun. Kaya, last to pa katong. Small. Bangag. Gamay, may kinigwang nga. Yung last ball na yung kinigwang na. Kuyawan ni mama, kuyawan. Hindi. Kalau ilang taon. Dito lang mo sa. Bangga ka tayo. Kapit yung sipya to. Panahon nyo. Kapit yung sipya to.